이상찬 존재라고 서러울까봐. 그러니까 좋은 부모도 만났다는데. I saw you inside, it was a cold winter night. You show like different intoxicants to make you feel alright. Now I'm sitting here, holding back tears, because you're just my type. Huh? Cake, okay? Good morning guys. Ayan. Maghintay na lang tayong mag-board and yeah, off to Melbourne na tayo. Ito na yung ating boarding pass. And nag-skincare lang ako. Wala tayong lipstick or anything. Skincare lang talaga. And yung dala ko ay eto, backpack. And si Holly umiyak. Tapos tumawag si kuya kasi ayaw niyang tumigil umiyak. Kinausap siya ni Jan. Sabi ni Jan, babalik lang naman ako. Umiyak siya kasi ayaw niya akong umalis. Kagabi, okay naman siya. Excited pa nga siyang mag-sleep over siya kila Auntie Mel. Pero kanina, nung kinis ko, grabe yung iyak niya as in hagulhol. So, parang yung puso ko nagaano. Tapos ang kaba-kaba ng puso ko tuloy ngayon. So, yeah. Off to Melbourne tayo guys. So, hintayin ko lang tong may dalawang eroplano. Kasi bihira lang dito sa Mount Gambier na pag yung experience ko na pag lilipad ako sa Adelaide or Melbourne, isa lang yung plane. This time, dalawang plane ang nakatambay. So, hindi ko alam kung alin dyan yung atin. Ayan. Isa, dalawa. Thank you. Eyes, but still there's thoughts in my mind, justifying the solace when I want you to be mine, the king of overthinking, sure doesn't wanna think anymore. Dito na tayo sa Melbourne Airport and umakyat na ako. Then pupunta tayo sa Terminal 3 para naman mag-check-in sa Virgin. Na ako guys, and kailangan kong scan tong barcode para makakuha tayo ng tag ng bag natin. Continue. Continue. Sino to? Hala, Jessica. Hala, may nakaiwan ng boarding pass. Ayan, nakalagay Jessica. Ito akin. Ayan na yung sticker. Ngayon naman, ilo-load natin siya dito. Ayan. Alright. So, okay ng lahat. Ay, bumalik siya. Kailangan natin tanggalin ang mga to. Yung dating barcode. Alright, try again. Huwag ka nang bumalik, please. Ano? Bakit siya bumabalik? Nakailang balik na to guys. Nakalima na. Come on. Huwag ka nang bumalik.
tears in my eyes, but still there's thoughts on my mind, justifying the solace when I want you to be mine. The king of overthinking sure doesn't want to think anymore. I want to believe that I would take you home. Loving you isn't Dito na pala tayo sa Sydney. Hinihintay ko lang yung aking baggage dito sa carousel. Sanap tayo dito ng taxi. Here. Okay. Oy, nice! Ay, nice! Lounge muna tayo. Oo, sige, dyan na muna sila. Kitchen! So, lahat kami dito. Ay, na! Ay, wow! Ganda! Ay, may mga towels naman every room. Apartment talaga siya. Ganda! Apartment. The York to, di ba? The York? The York by Swiss. By Swiss Hotel. Bango. Sige, room tour tayo, guys. Explain ko na lang sa inyo mamaya. Alam niyo bang, gusto ko sana mag-explain kung bakit hindi ko na siya kasama sa taxi. Makapag-explain ka ba doon? Huwag na, oy. Mamamatay na ako sa taxi. Mag-room tour muna tayo. Unahin ko muna dito. Ayan. Ito yung washing and dryer. And yung room ni Dudong andoon. Mayroon sila ditong ayan, bathtub. And malaki yung... Hi, Dan! Dito yung room nila. Ayan. And hindi ko alam ano to. Magsan pa ba natin? Ano to? Ah, ito yung door natin. Ano to? Door pala. Diyan tayo dumaan kanina. Ito, nakalock na yan. Ito yung room namin ni Mers. Ayan, tig-isa kami dyan. And ayan yung aming closet. Hi, Dong! Hi, ate! Antok yan? Maya, I got padlock there, Baba. And mirror. Malaki siya, guys. And ayan, ano. Sa room yata ito nila. Ay, ano to? Ah, shower. Hoy, nakita niyo ba ito? May shower pa dito? May shower dito. Nakita niyo ba? Ah, walang ilaw. Walang ilaw. Ayan. Buksan natin yung ilaw. Ay, okay na. Ayan. Kitchen. So, pwede tayo magluto-luto dito. Ayan, microwave, oven, induction. Dishwasher, sink, fridge. Malaki yung fridge. What's inside, Baba? Come here. Nothing. And dining, living room. And ito yung magiging room nila. Sharon and Pete. And yung dalawa nag-organize ng taxi para kumuha ng something sa Kmart. And ang indie, napakabait, walang iyak. Oh, ayan. So, ayan yung lounge. And ito yung ano nila, parang gazebo nila dito. Ayan. Ano, okay. And ito yung yan yung balcony. Ayan! Ayan! Black! Yan! Bada, kaya nga. Bakit sabi blue? Ah! Ayan! Dark blue. Hello! Ay, okay to. Okay to. Okay to.
Okay to, amoy pa lang. Hello! Update lang guys. Nagataxi na kami. Punta kami ng Kmart. para sa kanyang Didi. Para sa akin Didi. Nag-Didi kami para sa kanyang Didi. Oh, naiwan niya yung pump niya. So ngayon, kasama kami para samahan siyang bumili ng Didi niya. Or else magsasuffer kami. Ang ganda ng na-miss ko yung quality ng camera na yun. Mali, maputi talaga, no? Sama-sama. Crisp. Oo, talaga. Oh, is it crisp? Napaka-crispy. Parang siyang papuntang crispy pata. So, yun na nga pala guys. Explain ko na dito ko na-explain yung nangyari. Di ba nasabi ko sa inyo sa vlog, kasama ko siya sa taxi pagdating ko sa Sunashni. Para hintayin niya ako. Hindi niya na ako hinintay. Sumama na siya kasi kailangan niya ng needs. Mas may nangangailangan kasi ng tulong. Oo, so sumama siya. So, in short, ako na lang. Gusto ko mag-update sa inyo sa kotse kanina sa taxi. Kaso hindi ko kaya mamamatay ako. Uy, sa totoo, may nagsuka nga sa inyo. Yeah. Hindi naman sa guys, hindi naman sa race. So, sana naman, yung, kung itong negosyo mo, dapat, naman ganun, grabe, okay lang mabaho, wag naman yung talagang anghit. Buti nga may window siya, yung sa amin walang Oo, window. nagbukas ako, sinend ko talaga sa kanila, sabi ko, yung init, mamamatay ako. Binuksan ko yung window guys, kasi sobrang sakit. Ngayon, ang sakit Yung ng weather ulo din ko. kasi dito. Oo, yung diba? weather din na, sobrang humid din kasi. Kaya Tapos pagpasok ko sa car, ang yung higaw mo na naman, mawawala talaga yan. Ang init-init. naman siya sa pa-brace. Ayun na naman sa sa higaw mo. Yung isa wala na talaga yun, naalala nyo? Kaya Ito nga, silver diba? naman, yung isa gold. Oh. Wala na. So Yung yun buhok mo guys, nga. hindi, etong Ayun aking na yan. pa-diamond sa aking Kumusta? Kumusta yung paglagay mo? Okay naman. Di ba ako lahat? Ang dami Di palang ba ingat na ingat ako sa Yeah. Ayun, okay naman. Grabe naman yan Grabe naman siya ka. Talaga Punong-puno talaga siya. Kadiamante. Ito lang kasi. Sato lang naman. Oh, sa'yo yan, dalawa. Yeah. Sa akin lahat, kung gusto niyo po magpagawa ng engagement ring, contact Kaya me. nga, pwede pumuwet eh. Ganda. Parang Ayan. marble look. Maganda to pag wala ka lang ginagawa. Katulad kanina, Yeah. ako lahat nag-check-in ng luggage. So sumasabit siya, pero at least Yeah, sumasabi. at least Oo. alam ko yung yung glue matibay. Yeah. Kasi sumasabit siya sa Yeah. wala na, isa na lang Ang talaga. dami, ang dami. Ang dami. Magulaklak yan. niya. Ang tangkad niya. So may kinukuha ko, akala ko natatouch ko na, hindi pa pala kasi nauna to. So ayan, ang ganda no. Maganda to pag wala ka Marami lang nasasabit talaga ginagawa. dyan. Pag madam ka lang. Pang madam lang to, so wala ka lang. Pang Ano nga princess lang yan, yung sa pang Instagram na yung may laging may security. Sino yun? Si Ngayon nga inaano ng mga Nakalimutan sa ko na. TikTok, ginagaya na siya Yeah. yung paabot ng kung ano man ginagawa niya, yung guard niya, Oo. yung Nakalimutan bodyguard ko niya. yung pangalan ng bodyguard niya. Basta may sinasabi Thailand siya, diba? Thailander, Yeah. oo. But yun, ito sa kanya kasi wala talaga siyang ginagawa. Yung, pinda to. Anong pangalan doon? Nakalimutan ko. May Parang pangalan. Kenpeski, parang Basta gano'n. ganon, yun ang laging sinasabi kasi Yeah. ng mga nag-guys. Katingki. Katingki Oh, pangalan. ganito. Katingko, naging Kating, katingko. basta ganon, yun siya, Thailander siya. Yeah. So, ito bagay na bagay ito sa kanya. Niya. Ayan. Pero sa mga katulad namin, hindi. Pag ano lang, akala ko nga wala na. Kasi sumasabit, Ayan, nagmamadali sumabit ako. nga yung hikaw niya, guys. Nagmamadali ako kasi nga ako maghihila, alam mo yun, mag-check-in, lahat ng luggage, first time ko yun dito. Nagawa ko naman yun, pero kasama ko si Nakalis Jan. ka pa today. Tapos nakanitan. Ang lamig kaya kaninang umaga sa amin. Naka-jacket ako. Oo, malamig sa amin ngayon. Parang bumubula ng kilikili. Wala Pero ka wala ba kayong jacket? naamoy. Hindi naman mabaho. Hindi naman. Hindi naman. Immune na kasi sa amoy. Ito na may sinasabi siya. Uy, sa Immune totoo. na. Tapos ang mahal-mahal pa ng bayad. Tapos ganun lang pala. Nabuisit siya. May chika ako sa'yo dyan sa ano niya. Sige na, mamaya nila. Ang ganda ng purple. Ayan, Oh. ang ganda. Huli-huli na yung pag-on niya. Broadway, okay. Ayun yung Kohl's. Nasaan Kmart? Alin? Oo, para may panghugas ko. O, yan na. Okay na. Solve ng problem. Magkakapag-Coldplay na kami. Na hindi basa. Meron silang Coldplay dito na ano, sinta. Sintas? Ayun na lang. Hanap naman siya ng charger. Tapos na. Kaita na. Okay na? USB-C yan? Yeah. Alright. USB-C.
Close naman kami. Hindi. Nasa akin. Okay lang ba ng card? Oo, kuha ka. Ito lang, thank you. Grocery. Ang grocery daw. Uy, kuha tayo yung ano ha, yung drink. Palaban? Moscato? Yung mini toast nasa... Kumuha kami ng ano guys, crackers. Ayun na pala yung mga nakuha namin. Oh, ayan. Ayan. Yes. Yeah, custini. Normal, olive oil and siso. Yung salami. Yung ano, gypsy ham. Gypsy ham. And this one. Tapos na. Dito naman tayo sa Lecorland. Lecorland. Nasaan na? All colors. All colors. Okay. Ano pa? So, tapos na tayo dun sa ating Moscato. Dito naman tayo. Okay. Ano na siya? Nag-book na siya ng, ano yan? Didi? Didi? Ayan, Broadway, Sydney. Nakababa na pala kayo ng taxi. Punta lang ako ng Easy Mart. Kuha kami ng, ako ng gatas. And yung dalawang girls, hinintay nila ako dun sa, saan tayo naka-check-in. Ayan. Ay, Easy Mart. Okay. Okay, thank you. Okay, we're good. Bumili rin ako ng sanitizer. Kasi naiwan ko yung sanitizer ko sa isang bag. And etong extra. Alright. Run! Dito na kami guys. Dito na tayo. Okay na to. Bumula kami ito kasi parang may sanitizer tayo naman. Everything? Ito guys. Ito mong $6 each. Hello. Ano ito manay? Ano? Masarap yan. Try niyo yan. Ay guys, kasi na may May cheese. cheese. Masarap yan. Anong taste niya? Bahay na kami. Diba kami na talaga yung shopping. Oh yeah, masarap yan. Akin ba? Yes, sige. Akin yun na dun sa pagod. Tanyan sa'yo. Ayan sa'yo sa white Bumili wine. kami bumili kami ng food from Hindi ko alam kung nasa na yung... Merong spicy, Ano, merong dito sa baby. akin. Ito sa akin. Ito yung kay Dan. Ito yung akin. Nasa na yung tubig? Pwede bang ilagay natin yung tubig dito? Yeah, sige. At saka muscato. Yung muscato. Tanggalin kaya natin yung isang panel. No, ilagay natin yung tubig para madami. Sige, Yun nga, yun ko eh. Diba? Nakakot ako yung mabigat siya. Sobrang bigat. Sobrang bigat. Uy, wag na, uy. Huwag ka na magdaw ng cold water. Water na lang. Ay, ano? Baso. Saan ba yung baso? Walang baso. Ay, may wine glass. Oh, yes. Bumili nga tayo ng social media. Kaya nga, ano, Tapos biglang nalipong. Ay, tinakpan ko din. Ayan. May May edamame din at saka ano. Edamame at Nasaan na ba yung... Gusto ko Sige, kain magpalamig. na tayo. Ay, ate. Palamig bang ito? Asan yung bin natin? sige. Ano? Din? Parang naaamoy ko na naman si ano. May naaamoy ako. Wa. Baka yung pagkain. Yung pagkain mo, huwag ka namang ano. Ilong mo talaga. Yung ilong ko ngayon masyado after nga. Ay, ano pala to, Tiff? Paano pala to? Be, paano to ikaw? May nails ka din? Diba? Yung nails natin medyo ano, kunti lang yung movement. Hindi siya masyado ano. Tapos, ganyan? Paganyan. Tapos, oh yeah. O, maglagay lang ako ng ano. Tinakbo ko yung Easy Mart ko. Daffy will be here. Iniingal siya. I'm not sure. Do you want him to come? Ayun na tayo guys. So, meron tayong, ano itong kinuha ko? Kasi pinalitan ko. Hiwalay kami. Panoorin nyo na lang lahat. Kaya na bala mag-adjust. Ito yung... Ay, laka niya. Ang gana video. Come on, Baba. Si ate. Yes, baby. Chicken din siya. Ano yan siya? Okay. Ano ba yung sa'yo? Spicy chicken ako. Spicy teriyaki. Sa'yo tayong tatlo. Hindi nga, pinalitan niya, Hindi diba? pinalitan. Kasi Pinapalit sabi ko nga niya, siya kasi same para kami. pare-pareho na. Para matipay yung iba. Ay, Hindi niya pinalitan na. Oo.
Hindi na pinalitan sa chicken spice. Kasi sabi ko, Ano sa'yo? plain. What's this? Okay, chicken spice, spicy chicken spice. Sarap. Huh? Spicy. Mhm. Mhm. You like it, babe? Mhm. You eat the seed Ayan, inside. kaya na tayo guys. Anong oras na? Uy, masarap. Parang kulang. 2:07 na. Okay, that's good. Kain. May gusto mo matry? Masarap to. Just a favorite to. Ayaw mo? Eat that, Baba. Si Arlo. Yeah, I love. What do you want? You want cereal? Yeah. We have milk there, Bob. Yes, are you gonna show? Just in the luggage. In the luggage. Sarap. Uy, umarap yun. Meron ko ditong ano na takoyaki. Dan, this is takoyaki. Octopus. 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 Octopus, Danny boy. I know you like. Thank you. Cheers. Don't push it up. Octopus eh. Octopus. Yeah? Yes, baby. Uy, may password. Yeah! Hilong-hilo na siya. Did you grab what's up? Princess. Ayan. Yung ang daming laman, walang rice. Ang dami ng chicken, wala masyadong rice. Isla, did you grab? Tinipid tayo sa rice. Ang sarap ng rice niya. Princess. Did you grab? Milk? Japanese rice Spicy talaga. Tsaka Japanese rice talaga, makikita mo yung butol ng bigas iba. Ito mami, ah. Meron din ako, Nawa nga. Masarap tuhan in fairness. Pero tayo sa kwarto natin. Buksan ko lang itong luggage. Ang susi. Si Mers, hindi ko kung naliligo si Mers. Ang dami kong case. Ito yung ginamit namin nung nag-overseas tayo. So, nilagyan ko ng mark yung key ng padlock na gamit ko ngayon. Ayan. Para hindi ako mag-try lahat. Para alam ko na agad kung ano yung susi niya. Ayan. Si Mers yun yung pinili niyang bed. So, dito tayo. Tingnan natin yung gagamitin natin for tonight. Hi, Baba. What are you doing? I'm just getting my clothes for tonight. Oops. Why Holly didn't come? Because Ate Holly has a school. And then she also have photo shoot today, like you, for the concert. Yes, that's why. Ate Holly would love to come. Ay, may pabalcony kayo. May access ba kami? I don't know. Do we have access, ate? No. Wala eh. Ay, meron din. Meron? Oh, malaki pang door, no? You're not allowed to go out You're there not, lahat. you're not going there, ate. Halak Yeah. naman siguro. Yeah, you're not allowed to go there. Yeah. But that's good. Ang laki. Magugustuhan to ni Johnny Boy. Ang laki. Tingnan mo naman. Tchadan! Andito yung regalo ko kay Elijah. Ay, pupunta sila? Yeah. What is that Christmas bag? Ha? Oh. Lagay na natin dito pag Christmas na yung ano natin. Ate, I have to buy your gift. Okay? Tomorrow. You pick your whatever you want tomorrow, okay? That's Okay, it. so you don't have to. Yes, I wanna buy you something for your birthday. Okay? You choose tomorrow, okay? We'll go shopping. What This do is you for want? what do you want? You tell me so we can go to that shop. I want a Barbie. Again, Barbie. You got lots of Barbie. Really? I just have one Barbie. You want Barbie? Okay, we'll find Barbie. And what else? How about tutu dress? Yeah. Yeah. Okay. How about
coloring and Play-Doh, so you can play it here. Oh yeah, Yeah, that that one sounds too. fun. You can. Okay, we'll buy that one tomorrow. Okay. Yeah. High What do you five. say? You're welcome. Hi. Tita Merce finding me here. I'm not sure, baby. Wow. Ito ang aking. Nice. Diba? Kasi feeling ko talaga uulan talaga. Yeah. So Lamig. kung pag umulan, Ano ako. maganyan ka, lalo kang lalamigin pag nasuot yan. Wow! Ayaw mo lang mandadamay na naman. Ito, damay-damay talaga. Ayaw kasi Hindi, pag denim din naman kasi ako talaga. Pero hindi long sleeve. So masusot nga talaga. Anong ibig mo sabihin? Denim talaga yung akin, hindi lang Hindi, sabi mo long dress sleeve. kang ano. Dress nga, tapos denim on top kasi ano yun, Sleeveless? sleeveless. Kasi nga, ngayon ang init. Ito, Diyos ko, ang init to. Hindi to appropriate na damit ngayon dito. Nasaan si Tita Mers? Ito yung sabi, Libang ata. kung uulan talaga, itong Ang gamitin ko. cute. Pag talagang uulan. Paano natin nalalaman pag Kaya ang nga. aga natin aalis? Di ba, tas pag-start mo, saka Dahil umulan. nasa umulan. Where's Daddy's luggage? First, Daddy, luggage is in your room, I think. You can read mine. Your room is the one with the bathtub. Happy birthday to... Ay! Ang blur naman. Okay, you can get it, baby. Where's my kiss? Wow! Where's my kiss? That's your Oh, wait, Ninang. Kiss Ninang. You got a gift for Ninang? Okay, go. Wow, you like it? Yeah. It's blue. Yeah. Nice. Show mommy. Go to mommy. Excited siya. Present ka. Present agad. Go to mommy. Oh, wow. Purike, go. Siya na talaga. Hindi naman kasi kayo nagsabi. Ay, malay ko bang nagpila ka doon siya nagpila. Ito yung Kasi ating nga, nandun yung ano. OOTD, guys. Ito sana susuting ko. Kasi spray man. parang feeling ko dahil hindi ako tatagal Ay, dito. matigas nga nga. Hindi man siya sobrang titigas. Hindi ka dyan tatagal. Hindi ako Hindi ka tatagal dyan. Kaya, Magpapaa ka talaga. ganda sana ito. Ang layo nga sana. Ay, lalakarin. Aakyat pa tayo. Kasi sinarado na nila yung road. Oh, shit. Sabi 37 Ito dapat si... Diyan ka? Ah, sige. Sakay na kami. Mamadali ng mga tao. Sana walang naiwan. Ano nga? Yeah, and nga. Oh, malapit Yan na yung kami. Hi! Hi guys. It's raining. It's raining. It's pouring. Andun So, na dito yung muna entrance kami. namin. And, Wala bang free ano? wala na. Uy, nawawala na yung star. Pantay ang entrance namin guys. Yeah, pero hindi na yung... ano. Marami ka ba nilagay kanina? Yeah, toilets. Dami nating stars. Ayan na, dito na tayo, guys. Ito yung gate namin. Ha? Dito? Yan, 626. Hello. Ba't sana may... Ay, may cover naman tayo. May cover tayo. Ah, may cover tayo. Sinong gusto mag-slide? Ganun tayo ha, maliwanag pa eh. Kaya... Ito talaga, eh. Wala Kasi ang liit ng space. Kanta ka lang sa Kaya, baba, iba-vlog ko hindi rin ako marunong kumata, so anong gagawin? Uwi na tayo. Ano Guys, tayo ng fan? tingnan- Adventure of a kaya lifetime. sana dinala ko yung fan. Oh. Guys, tingnan nyo kung gaano. Talaga yung vlog. Ayan yun. Wala. So may iwan talaga. Tulungan kayo magbabike ka. Di ba meron siya dito nagbabike? siya, inawakan ko, ginanan ko, i-offer ko yung kamay ko. Binigay yung gamit niya, papadala niya sa akin. Alalay lang. Tulungan kita kasi nahihirapan ka. Binigay sa akin yung gamit. PA pala. PA, bodyguard. Kasi tingnan nyo guys, ha? Tingnan Yung maganda nyo. pala doon, no? Yung may bubong pa. What? Hindi mo alam kung Hindi ka naman mahuhulog dyan. May sasalo naman sa'yo. Bumaba kami para kumuha ng pagkain. Na, doon na lang, tara. Ay, lapit na. Ilang minutes na lang. Ay, malapit na mag-start guys. Ayan, puno na. Kami na
4:46 na. Kaya punong-puno na. Ulas na ba yan? Ayun na, Ayan minamap na. na ni Kuya yung stage. Namap na ni Kuya kasi nga basang-basang stage.
inside. It was a cold winter night. You show like different intoxicants to make you feel alright. Now I'm sitting here, holding back tears and fears. You're just my type. Everybody down low, that's the over 80. Go down low. Everybody goes low. You go. Everybody goes low. Everybody goes low. Everybody goes low. I want to believe that I would take you home. Loving you isn't hard to do. I said loving you isn't hard to do. When I see you all the way from across the room. One girl, one love. Thank you, everybody. Thank you so much for being here. Earlier today, I walked all the way up to the top of the Kathy Freeman stand, to the top seat up there. And I just want to say thank you for being so far away up there in the top. Thank you for standing down here in the rain. Thank you for being all the way in Western Australia on the back of the stadium. But really today, all the seats are terrible. So we really appreciate you so much. Thank you. And I promise we're going to give it everything we've got. We're so happy to be with you in Sydney, Australia. I know you've had to come through all kinds of bullshit to be here. The traffic and the weather and the tickets and the drinks prices and all the nonsense. So whatever you've had to come through, we're so grateful that you're here. We welcome you and I hope you have the best time because we're already having it. What could be better on a rainy Thursday than to look at 80,000 sexy Australians? And some foreigners too. Yeah. Also sexy. Okay, here we go. So, we'll sing together and then we'll continue. Here we go. No dream. Nobody said it was easy. Just a flying solace when I want you to be mine. The king of overthinking sure doesn't want to think anymore. I want to believe that I would take you home. Loving you
or not too tall to block, you know what I mean? It's amazing how wonderful you sound given all the givens today. It's really a pleasure to play for you. And thank you for everything. So I see lots of signs down here, so please forgive me up at the top and the back. I'm going to read a few signs and see what happens. Concert number 3, thank you for coming. Gravity, welcome to you from Brazil, welcome from Argentina, welcome from, I don't know which flag that is, maybe Turkey? I'm not sure. Welcome, happy 18th birthday to you, happy birthday. We moved our honeymoon for you.
I-drop off muna natin siya. Ay, pumuwi na sila, Neil? Oo. Oo, kasi natulog na yung mga bata. Guys, palabas na kami. Kanina grabe. Parang kadyot-kadyot lang yung lakad namin. Ngayon okay na. Bahay na pala kami. Hinihintay ko lang si Mers na matapos doon sa bathroom para makapagbugas na tayo ng mukha. Tanggalin natin yung stars. Sobrang enjoy ako sa sa concert. Lahat naman nag-enjoy. Yan. In fairness dito sa ating star. Pump ka na sis. Nandun nga. Kaya hindi pa rin. Hinihintay niya din. May Krispy Kreme doon. Saan? Doon? Yung binili natin. Ay, sige. Kainin natin. Ayun. Pero mag-close na ako ng vlog. Kasi nagpa-pump siya. Sabi ko, kakain pa ba tayo? Magki-Krispy Kreme na lang kami. Pagod ng mata ko. Meron. Yeah. Pero close ko na yung vlog, guys. Yun na yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night. Alas 12 na pala. Ayan yung star natin. O, diba? And ito yung coach ko na. Ang tagal na nito, guys, sa akin. Ngayon ko ulit na suot kasi kay Coldplay nga. Colorful. Ayan, oh. So, ayan yun na, guys. Good night. Ay. Nakakapagod pero masaya. Antok na ako. Pahinga ako din isa, be. Gamitin mo ba yung wipes? Oh, isa lang maghugas din akong mukha. Mag-wipes. I-wipe ko lang to. Isa lang. Dalawa. Thank you. Good night, guys. Bye. Tell me who you see, 'cause I think I do when you